Minsan, mas maganda solohin ang mga pasan na problema. Pumunta sa isang napakalayong lugar ng mag-isa. Sariwang hangin na makakatulong upang makapag-isip ka. Wala nang mas titibay at hihigit pa sa taong tinayo muli ang sarili ng mag-isa. Kaya sa sarili ko, saludo sa'yo, kinaya mo at di ka nag-antay ng himala. Ganda ng mga ngiti mo, sana wag na yang mawala.